Lumaban ka. Nakakain tuloy siya. Okay. Laban natin, Stay Mendo. Matay. Kaya gumalaw. Okay. Nagkata ka. Bulos. Ulit. Bulos. Pumatak yung akin. Sa exercise yun. Malaking tanggalin mo. Lumaban ka. Yun, nakaisa. Nakaisa. Nahulog lang. Ano eh, isang puntos? Isang puntos. Puntos. Ina, nahulog lang. Lumaban ka. Oh. Sige. Pwede awatin. Puntos si tatay lang. Gigil yun. Sumama sa sampo. Ayan naman bro. Kaya, Lumaban ka. isang lagpas. Wala. Nagbakal eh. May bakil. Okay, pang limang bakil na to, bolos. Grabe ah. Bumalitan. Anim na. Lakad na. Lumaban ka. Nakakain tuloy siya. Lumaban ka. Laglag mo. Pwede maway, Lumaban bumakin. ka. Bumakin. Binibilutan yung itim. Lumaban Ganda naman ang gilod na yan. Ang galing. Yung kay tatay. Ang galing. Tigas naman yan. Tigas oh. Sige. Uy, Uy! nalaglag pa nga. Dalawa. Ang na gumagana pala to. Kala ko na Ngayon lang tumaing. Yan palang ginaganahan. Kayas. Payas. Bulang tapang na itong bula. Naku, titirik na yata akin ha. Nakakaramdam na sila pareho. Yung isa yung nakakaramdam na yun tayo. Naku. Nakaramdam din. Malakas pa naman kay Double J. Sige. Buo lang ang tapang nung kay... Tama, no? O, kilikili. Ice pick. Kaskas po. Walang dugo eh. Ay, teka. Medyo malakas. Nako. Naku po. Tagal laban na ito. Tagalin natin. Lapit nyo na lang konti. Yung ano ni tatay. Susunod tayo, gawa kayo makunat-kunat. Oo. Makapal ng konti. Maggalaw eh. Yan. Bumakin. Bilot! Wala na. Napitan. Nabintot pa. Hindi, buhay pa. Pumalaw. Umakagat pa yung kanya. Pares kayo may puntos, no? Galing nung kay tatay. Walang din yung kay Double J. Ayos. Wala tayo. Blue. Wala. Bilot na. Adaalin na kay Double J. Ayos na. Replay. Lumaban ka. Nakakain tuloy siya. Lumaban ka. Laglag mo. Pwede maway, bumakin. Lumaban ka. Bumakin. Binibilutan yung itim. Ganda naman ang gilod na yan. Ang galing. Yung kay tatay. Galing. Tigas naman yan. Bumakin. Bilot! Wala na. Napitan. Nabintot pa. Hindi, buhay pa. Pumalaw. Umakagat pa yung kanya. Pares kayo may puntos, no? Hmm.